Kaya po nila. Stop, Cho! Dapat dalawa kayo. O, dali. Oh. Maliit kasi yan din. Ano to, Padis? Oh, Padis. Sali ka din, Priya. Priya, no? Emote na emote si Mom. Bukang corazon. Sige, Alan. Si Boss kaya ganyan, no? Ano yung sabi mo, Boss? Antigas sa katawan mo, Boss. Antigas eh. Sunod lahat eh. Para nag-e-exercise na. Pag ganon niyang isang kamay. Katawan eh. Nagalaw naman yung niya. Sumayaw ka, diba? Oo, ako. Unang doon nga lang siya ako. Kanino ka ba nangyari? Kailangan pala si Mama. Hindi ka ulit niyagwan nyo. Antigas eh. Paano? Hindi ko alam yung sayan niya eh. Ikembot mo naman kasi. Si Buninay ang galing sumayaw. Alam mo ba, badminton kami. Aba, pag natatalo kayo, may pagaling yun. Pag natalo ako dito, gagawin Si Ninang. Isama niyo si Ninang. spaghetti. Pag-spaghetti pa ba ba? Kaya mo na yung yung magkapatid. Oh, babanding sila dalawa. Binibidyo mo kami? Hindi ah. Hindi, ano lang. Kinukuha lang ng magandang picture. Tuy ma. Hindi nga kami nakangiti eh. Ungitin ka na. Eh. Panawagan ka. Hindi mo nila yung ako sa mga tawa ko kay Corazon. Nanonood ako dun sa video niya. Sabi niya, ano ba yan? Video ba yan? kami dito, kuya.